Habang naglilibot sila noon sa baryo, panay naman ang ginagawang pagtawag ni Omar sa mga presensya ng mga taong naroon sa paligid. Sa pamamagitan ng kanyang ginagawa, nalalaman niya ng mabilis ang mga taong nagtataglay ng mga lihim na karunungan sa mga taong walang alam. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan noon sa isang bahay si Omar nang makaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Pagsilay niya sa entradang pinto ng bahay na yon, napansin niya ang isang mamang natutulog sa hagdan na parang langung-langu sa alak. "Bakit, Omar?" tanong ni Balong nang masipat niya ang ginagawa ng kanyang pamangkin. Tiyo Balong, mukhang ang taong yan ang hinahanap natin ah. Malakas ho ang kanyang presensya at ramdam kong pagiging dalubhasa niya. Sagot naman dito ni Omar. Nang marinig ito ni Balong, tila ba hindi siya makapaniwala sa sinabi nito. Takang-taka talaga siya noon sa bata, gawa ng samura nitong edad. Nagagawa na nitong makabasa ng mga presensya ng taong nasa paligid niya. Maya-maya pa, bigla namang nilapitan ni Omar ang lalaki at kasabay nito ang kanyang paggising dito. Kahit alam niyang lasing na lasing ang lalaking yon, pilit pa rin niya itong ginigising sa pagbabaka sakaling ito ang makakagamot sa kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napabalikwas ang lalaking yon dahil sa puwersahang pagtulak ni Omar. "Tatang, gumising ho kayo. Kailangan namin ng tulong ninyo. Pakiusap, Tatang. Gumising kayo." Wika ni Omar habang patuloy niyang kinakalabit ang lalaki. Nang marinig naman ito ng taong naroon sa loob ng tahanan, bigla naman itong lumabas upang tingnan kung ano ang nangyayari sa labas ng kanilang bahay. "Hoy bata, anong ginagawa mo dyan? Bakit nakalupasay dyan si tatay?" tanong ng lalaki pagsilay nito sa ginagawa ni Omar. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong bumaba ng bahay para alamin ang kasalukuyang ginagawa ni Omar. Paglapit sa kanya nito, agad namang lumapit doon si Balong para makausap ito ng mahinahon. "Wala kaming ginagawa dyan, iho. Sa katunayan, ginigising nga namin ang itay mo dahil meron kaming kailangan sa kanya. Palagay ko, kaya nakalupasay ito dito dahil sa kalasingan." Mahinahong wika ni Balong. Nang marinig ito ng lalaki, bigla naman itong huminahon at humingi ng tawad sa kanila. Maya-maya pa, agad naman niyang ginising ang kanyang ama upang magawa na itong makausap nila Omar. "Tay, may bisita ho kayo. Gumising na ho kayo dyan. Nakakahiya sa mga taong dumaraan." Wika ng lalaki habang inaalalayan ang kanyang ama. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, bigla naman itong idinilat ang kanyang mga mata sa kabila ng labis niyang pagkalasing. Pagpasok nila sa bahay noon ng matanda, agad naman nilang inilahad ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang ama. Matapos nilang ipagtapat ang bagay na yon, humingi sa kanila ng 1 oras ang anak ng matanda upang pabalikin ang ulirat ng kanyang ama. Hindi naman sila noon makapagtanggi, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na yun lang ang paraan para mailigtas sa kapahamakan si Manong Arnel. Sa pagpapatuloy ng paghihintay ng magtsuhin, tanging ang nagawa na lamang nila noon ay pabagalin ng ilang oras ang paglaki ng yanggaw. Iniiwasan din nila noong makalapat sa kanilang mga balat ang balat nito nang sa gayoy hindi makahigop ng esensya ang yanggaw. "Tay Balong, gagaling pa ho ba si Itay?" nang hihinang tanong ni Omar. Nang marinig ito ng kanyang tsuhin, tumingin lang naman ito sa kanya habang dahan-dahang ngumingiti. Matapos yan, ipinagtapat sa kanya ni Balong na walang imposible sa taong alamang pamamaraan ng panggagamot sa bawat karamdaman.
Naniniwala din ito noong makakaligtas ang kanyang ama sa kadahilan ng isa itong dalubhasang higlikas sa kanyang larangan. Habang patuloy nilang pinag-uusapan ang tungkol sa ama ni Omar, hindi nila napansin ang bilis ng pag-ikot ng oras. Ilang minuto pa noon ang lumipas. Laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang matandang pasuray-suray sa paglalakad. Papalapit ito sa kanilang kinaroroonan. Sa pagmamasid doon ni Omar, tila ba nawala ang kanyang kumpiyansa sa matanda na magagamot nito ng maayos ang kanyang ama. Tatang, ayos lang ho ba kayo? Kayo ho bang manggagamot? Nababahalang tanong ni Omar. Manggagamot? Paano nyo nalaman na isa kong manggagamot? Matagal ko nang tinalikuran ng panggagamot, iho. Hindi na ako ang taong kilala nyo noon. Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Omar, naglakas loob naman siyang makiusap sa matanda para mailigtas nito ang kanyang ama. Bagaman alam niya noong maraming nakakarinig sa paligid, ipinagtapat niya dito ang tungkol sa yanggaw na kasalukuyang dinaranas ni Manong Arnel. Dahil sa pamamaraan ng pagsasalaysay ni Omar ng mga pangyayari, kaya na may nagawa niyang makuha ang atensyon ng matandang yun. Pinuri niya din ito kahit hindi niya ito kilala para lamang matulungan sila. Maya-maya pa, bigla naman siyang tinitigan ng matanda habang nagsasabi ng, Talaga bang mabilis na lumaki ang yanggaw sa katawan niyan? Iho, huwag mo akong pinaglololoko. Sa mga taong may dugong higlikas lang naman ang maaaring dumanas ng ganyang sitwasyon. Tama ho kayo. Sa higlikas lang po nangyayari ang ganoong sitwasyon. Salamat naman, Tatang, at kahit papaano'y hindi niyo nalimot ang lahi namin. Sagot naman ni Omar nang walang pagdadalawang isip. Dahil sa sinabi nito, bigla namang natigilan ang matanda sa kanyang kinaroroonan dahil sa labis na pagkagulat. Pagsilay nito sa kanila, tila ba humihingi ng pruweba ang mga mata nito. Dahil sa nakita noon ni Balong, walang pagdadalawang isip niya namang tinawag ang kanyang mga kasangga para makita ito ng matanda. Pagbungad sa mga mata nito ng 5 haring itim na engkanto, bigla na lamang itong napaatras habang dahan-dahang napapaluhod sa kanyang kinaroroonan. Kitang-kita din noon ni Omar ang pagkawala ng impluwensya ng alak sa katawan ng manggagamot na parabang nalusaw yon dahil sa kakaibang presensyang bumabalot sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nananatiling tulala naman ang matanda dahil sa kanyang mga nakita. Pilit naman itong kinakausap ng mahinahon nila Omar nang sa gayoy magawa na sila nitong matulungan. Maya-maya pa, bigla namang bumalik ang diwa nito at kasabay nito ang pagsang-ayon sa kanilang nais. Kahit ilang taon na noong tumigil sa panggagamot ang matandang yun, buong puso pa rin sila nitong pinaunlakan sa paniniwalang isang mataas na kapurihan ang pagtulong sa mga taong nasa hanay ng mga nilalang na merong dugo ng higlikas. Habang natataranta noon ang matanda, tanging pagmamasid at paghihintay lang naman ang nagawa ng magtiyuhin. Sa pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, meron itong daladalang kahoy na animoy pangmasa ng tinapay at piling mga halamang gamot para sa inuming ipapainom nito kay Manong Arnel. Habang abala noon sa pagsasalansa ng gamit ang matanda, inutusan silang 2 hubari ng buong kasuotan ng kanyang ama. Pinatanggal din nito ang bendang nagpahilom sa sugat sa kadahilan ng hindi gaanong maayos ang paunang lunas na ginawa ni Balong. Bakit ba kayo humantong sa ganitoong sitwasyon, mga Ginoo? Tanong ng matanda habang dinudurog ang mga halamang gamot. Nang marinig naman ni Balong ang sinabi nito,
agad naman yung sumagot ng, "Mahabang istorya, Manoy. Siya nga pala, kilala mo ba ang pangkat nila Uring? Balita ko, putok na putok ang kanilang pangalan sa isang baryo. Sigurado akong kilala mo sila dahil hindi ka taga rito, hindi ba?" Dahil sa sinabi nito, bigla namang natigilan ang matanda sa kanyang ginagawa at kasabay nito ang pagtitig sa kanya ng bahagya. Paano mong nalaman na hindi ako taga rito? Seryosong tanong ng matanda. Matapos itong marinig ni Balong, ngumisilang naman ito habang malumanay na nagpapaliwanag. Ayon sa kanya, nasa dugo na ng mga higlikas ang makatunog ng presensya ng mga nilalang, mapaordinaryo man ito o may alam sa karunungan. May kakayahan din umano siyang mabasa ang pag-iisip ng isang tao o di naman kaya'y maamoy kung saan ang pinanggalingan nito. Dagdag pa ni Balong, malawak pa ang nasasakupan ng kanyang abilidad na halos isipin na ng ibang antingero na alam niya ang lahat. Dahil sa sinabi nito, kitang-kita ni Omar ang labis na pagkagulat ng matanda dahil sa kanyang mga katagang narinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman itong naantala ng masipat nilang nagtatangkang bumangon si Manong Arnel. "Ano bang ginagawa ninyo? Bilisan nyo na! Mamamatay na ako!" Wika nito habang patuloy na pinakikiramdaman ng kanyang pinsala sa katawan. Nang marinig naman nila Balong ang sinabi ng kanyang kumpare, agad naman siyang humingi ng gabay sa matanda upang mas lalo pang mapabilis ang kanilang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nadurog ang lahat ng halamang gamot dahil na din sa tulong ni Omar at ni Balong. Nang mapagtanto ng matanda na nakahanda na ang lahat ng kanyang kinakailangan, dali-dali naman nilang pinagtulungan si Manong Arnel na patihayain sa kanyang hinihigaan. Matapos nila itong gawin, mabilisan namang nag-umpisang manghilot ang matanda sa tiyan at dibdib ng ama ni Omar. Habang pinagmamasdan nila ang ginagawa nito, tanging pagpapanalangin lang naman ang naialay ni Omar upang masigurong maililigtas ng matanda ang kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng paghihilot nito, tila ba naririnig na nila noong umuungol si Manong Arnel nang sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, bigla naman itong napakapit sa kamay ni Omar ng buong lakas na halos ikadurog na ng buto nito kung hindi nagawang maagapan ni Balong. Dahil sa pangyayaring yon, inilayo muna siya pansamantala ng kanyang tiyuhin sa kanyang ama upang masiguro ang kanyang kaligtasan. Sa pagpapatuloy ng mga kaganapan, doon nasipat ni Omar ang matanda na puwersahang pinapalunok ng isang basong langis ang kanyang ama. Hindi naging madali para sa kanila ang pagpapainom nito sa kadahilan ng patuloy itong nagpupumiglas na para bang labis siyang nasasaktan sa tuwing dumadampi sa kanyang mga labi ang langis na merong mga usal. Dahil sa mga aksyon noon ni Manong Arnel, kung kaya't napilitan si Balong na utusan ang kanyang 5 hari ng kadiliman upang gamutin ang buo nitong katawan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, gulat na gulat ang manggagamot sa kadahilan ng kahit daliri nito ay hindi niya kayang maigalaw. Matapos nilang mapainom ng buo ang langis, ninais nilang maghintay ng ilang minuto para ito ay umepekto. Ayon sa matanda, na ang langis na ipinainom niya kay Manong Arnel ay naglilinis ng laman loob ng isang tao at pumapatay ng kahit na anong nilalang na nagtatangkang manahan dito. Subalit, ayon sa manggagamot na ang ganoong kalakas na kakayahan ng langis ay meron ding kahinaan at hangganan. Kapag ang isang yanggaw na nilalang ay kumain na ng karne ng tao, hindi na ito kailan may matutulungan ng langis na yon. Sa kasamaang palad,
Dalawa na lamang ang paraan na maaaring patutunguhan ng buhay nito. Kung hindi ang maging isang aswang, ito ay kamatayan. Matapos nitong makapagsalita, punong-puno pa rin ng pag-asa noon si Balong na magagawa pa nilang mailigtas ang yanggaw na nagsusumiksik sa kalooban ni Manong Arnel. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang bigla nilang masipat ang isang paa ng malapatong nilalang na nagpupumilit bumalik sa lalamunan ng ama ni Omar. Matapos itong masilayan ng manggagamot at ni Balong, dali-dali naman nilang itinuwad ang katawan ni Manong Arnel upang mapalabas ang yanggaw. Kahit hindi kumakasya noon sa lalamunan ng ama ni Omar ang kamay ng matanda, pilit pa rin itong iniaabot ang paa ng sisiw. Maya-maya pa, bigla namang napabuntong hininga si Omar nang masipat niya ang manggagamot na buong lakas na hinihila ang yanggaw na patuloy pa ring nagsusumiksik sa lalamunan ni Manong Arnel. Pagkahawak na pagkahawak niya rito, buong lakas naman niya itong kinaladkad hanggang sa hindi maglaon ay nagawa na niya itong mailabas sa katawan ng kanyang pasyente. Matapos ang mga pangyayaring yon, tanging pagtitig na lamang sa yanggaw ang kanilang nagawa habang nagsasabi si Balong ng, "Hindi ko akalaing ganyang kalaking yanggaw na pala ang pumasok sa katawan ng aking kaibigan. Ano kayang iniisip ng gabunang yon? Bakit ibinigay niya kay Manong Arnel ang kanyang alagang sisiw?" Matapos nitong makapagsalita, agad namang dinakip ng matanda ang sisiw na yon habang sumasagot ng, Sa tingin mo, hahayaan na lamang ng mga aswang ang isang higlikas kung alam nila sa kanilang sariling meron silang kapasidad na ihanay ito sa kanilang lahi? Nang marinig naman ni Balong ang sinabi nito, ninais na lamang niyang manahimik habang patuloy na pinagmamasdan ang yanggaw. Maya-maya pa, bigla namang tumayo noon ang matanda at kasabay nito ang pagtungo nito sa kalan para sunugin ng buhay ang yanggaw. Sumunod na din noon sila Omar para naman kahit papaano maging saksi sila sa mga susunod na pangyayari. Kahit marami nang nasaksihang pagpatay ng yanggaw itong si Balong, aminado siyang hindi pa siya nakakakita ng yanggaw ng isang gabunan. Madalang lang kasing magpasa ng pagiging aswang ang mga gabunan sa ibang tao sa kadahilanang palaging nasa isip nila noon ang kanilang mga tagapaghalili sa karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nadapo na nga ang kanilang usapin ukol sa sinasabing pangkat ni Uring. Ayon sa manggagamot, alam niya ang tungkol sa pangkat nito. Gawa ng putok na putok ang pangalan ni Uring sa halos lahat ng baryo. Bibihira din ang nakakaligtas sa kamay nito, gawa ng masyadong malalim ang aral nitong tangan. Manoy, ano ho ba ang balita niyo kay Uring? Nasaan kaya siya ngayon? Tanong ni Balong. Maraming lugar si Uring. Hindi lang isa ang kanyang baluarte, Ginoo. Kung hahanapin mo siya, paniguradong mahihirapan ka kung hindi mo gagamitin ang iyong mga kasangga. Dobleng pag-iingat nga lang ang gawin mo, sapagkat nabalitaan kong ang kinakain nito ay mga bangkay ng mga antingero at mga katawan ng mga napaslang nilang albularyo. Ayon sa paniniwala ng iilan, yon ang kanilang kinakain dahil nagbabakasakali silang magagawa nilang makuha ang mga karunungan nitong tangan noong mga panahong ito ay nabubuhay pa. Paliwanag naman ng matanda. Dagdag pa nito, minsan na din siyang nakarinig ng isang usapin sa kanyang lugar na pinanggalingan na merong dugong higlikas itong si Uring. Matapos itong marinig ni Balong, ngumisi lang naman ito habang kampanting sumasagot ng, "Tumpak ang mga sinabi mo.
Yang sinasabi mong merong dugo ng higli ka si Uring. Totoo yan. Sa totoo lang, matagal ko nang sinusundan ang kanyang mga yapak. Hindi maglalaon, magkakaharap din kami para mapagbayaran niya ang lahat ng kasalanan niya sa akin. Matapos nitong makapagsalita, muli na namang lumitaw ang 5 hari ng mga engkantong itim sa kanyang harapan. Animoy kapag nakakaramdam ng labis na galit si Balong, kusang lumilitaw ang mga ito na parabang nagbabantay. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman niyang iwan ang manggagamot para makapagpahangin sa labas. Bago niya tuluyang nilisan ang kusina nito, sinigurado niya munang nailublob na ng matanda ang yanggaw sa kalan para hindi na ito mapagmulan ng kahit na anong uri ng disgrasya. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nailigtas mula sa kapahamakan ang ama ni Omar. Halos hindi niya alam noon kung paano siya magpapasalamat sa matanda dahil sa mga kabutihan nitong ipinakita sa kanila. Nang makakuha na ng sapat na lakas si Manong Arnel, pinilit nitong tumayo upang makapagpasalamat ng taos-puso sa taong nagligtas sa kanyang buhay. Marami hong salamat sa inyong naging sakripisyo, Manong. Ano mang kabutihan ang nagawa mo sa mundong ito, Diyos na ang bahalang maggantimpala sa iyo. Siya nga pala, kunin niyo ho ito bilang tanda ng aking pasasalamat. Nang hihinang wika ni Manong Arnel. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-abot niya sa matanda ng isang buhay na talandro. Hindi naman nag-alangan noon ang manggagamot na kunin ang bagay na yon sa kadahilan ng alam nito kung gaano kahalaga ang mga ganoong uri ng karunungan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpaalam na din sila noon sa mag-ama na babalik na sa kanilang tahanan. Hindi kasi sila maaaring magpagabi o magpaumaga sa bahay na yon, gawa ng nag-iisa lang sa kanilang tahanan ang kanyang ina. Habang binabagtas nila ang daan, napansin nilang malapit nang tumalikod ang araw sa kalupaan. Labis-labis ang pagkabahala nila noon sa kadahilan ng wala silang naihandang proteksyon sa kanilang mga sarili. Balong, kung sakaling may lumusob sa atin mamaya, kakayanin mo ba? Tanong ni Manong Arnel habang sila ay naglalakad. Oo naman. Kumalma ka lang, Manong. Ako ang bahala. Tsaka isa pa, nandito pa naman si Omar eh. Kanina ba yan naghahanda? Sagot naman ni Balong. Dagdag pa nito, wala silang dapat ipag-alala sa pagsapit ng gabi sa kadahilan ng kahit papaano, marami pa rin silang kasanggang umaaligid sa buong paligid. Tiwala din naman kahit papaano si Balong sa kanyang pamangkin at sa kakayahan nitong magtawag ng mga kapre at tikbalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, meron na sila noong napapansing mga kalalakihan na nagmamasid sa paligid. Ang iilan sa mga ito ay parang nag-uusap at nagkataon lang na nakatambay sa daan para hindi sila gaanong paghinalaan nila Omar. Habang binabagtas nila noon ang daan, labis-labis naman ang kanilang ginagawang pagtitimpi sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Balong ang mga pangyayaring yon, mabilisan naman niyang nilapitan ang 2 lalaking naroon sa kanilang daraanan at binulungan niya ito na magpatayan. Matapos niya itong gawin, bigla namang sinugod ng isang lalaki ang kausap nito at walang habas na pinag-uuntog ang ulo sa katawan ng isang puno. Sa pagpapatuloy ng pagbubuno ng 2, kitang-kita na sa mukha ng mga ito ang labis na pinsala. Kahit pinaghahampas na ng bato ang isa sa kanila, nakakapagtakang hindi pa rin yun nawawalan ng ulirat o di naman kaya'y namamatay. Nang makalayo na sila sa lugar, kitang-kita nila Omar ang pagsidagsaan ng mga taong naroon.
May mga kauri din itong tumungo sa lugar upang subukan silang awatin. Subalit sa kasamaang palad, patuloy pa ring nangingibabaw sa kanilang mga kaluluwa ang malademonyong pagbulong ni Balong. Kay Balong, papaano ho kung maawat ng kanilang mga kasamang dalawang yon? Nagtatakang tanong ni Omar habang sila'y naglalakad. Walang kaso yon, Omar. Alam mo, kung hindi magpapatayan ng dalawang yon, kusa nilang papatayin ang kanilang mga sarili. Walang saysay kung itali o ikulong man sila, dahil sapat na ang aking utos para mawakasan nila ang kanilang mga buhay. Ayon pa kay Balong, kayang itigil ng mga nilalang na yon ang kanilang paghinga kapag dumating sa puntong yun na lamang ang naiisip nilang paraan para patayin ang kanilang mga sarili. Marami na din umanong gumawa nitong biktima ng kanyang utos na karamihan ay mga aswang o di naman kaya'y mga mangkukulam. Dagdag pa ni Balong, tanging siya lamang ang nakakaalam ng kahinaan ng estilong yun, kung kaya't siguradong kamatayan ang naghihintay sa sino mang nilalang na kanyang utusan. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, dali-dali namang inayos ni Omar ang higaan ng kanyang ama. Ang tiyuhi naman niya noon, nagtanim ng mga pangontra papaikot ng bahay bilang paghahanda para sa papasapit na takip silim at sa nakaambang panganib laban sa pangkat ni Oring. Okay, siguro naman pare-pareho nang nasagot yung tanong natin. Nagagamot pala kahit nasa higlikas yung yanggaw. Kaya siyang gamutin. Mas mabuti na yung ganun para, alam niyo yun, mas matindi yung mga action sa mga paparating na episode. Pero para hindi tayo mainip pare-parehas, tsaka malaman natin kung ano yung susunod na mangyayari, sunod ko kaagad yung 9. Okay? Yun lang. Salamat.